And guys, mga anta karon mais. Siguro mo kasoy ani no, daghan na wala kasoy ng mais, di daghan andi mo kanang mais. Pritong shrimp. Pantulak water. Ang iba hindi kumakain ng ulo ng shrimp. So ako kinakain ko tong ulo ng shrimp eh. Kinukuha ko lang tong yung parang nila, ang kinakain nila ito. Dito sa may ulo. Ito kinukuha ko to eh. Ito. Parang kinain ata nila to. Kasi ito lang hindi ko kakainin. Kasi yung iba rin hindi ko makain ng balat ng shrimp. Yung lasa niya, nasa balat kaya ng shrimp yung lasa niya. Kaya pati yung balat ng shrimp, kinakain ko. Dito lang yung balat ng shrimp sa may ulo, yung hindi ko kinakain. Dahil matigas. Matigas siya. Pero dito naman to, kinakain ko to lahat. To. To, kinakain ko to. Yan. Masarap eh. Nandito yung lasa niya eh.
ano niya, tawag nito, buntot niya. Ito lang hindi ko kinakain. Medyo matigas. Sa may ulo. Ubus na. Ito na lang, naiban sa shrimp. Buong shrimp na lang. Thank you for watching, guys.